mga pagunahing balita. Zaldi ko nagbitiw na bilang kinatawan ng Kamara de Representantes ngayong araw. 300,000 pamilya sa Bicol apektado ng hagupit ni Bagyong Opong, 9 katao patay. 22 estudyante sa Catanduanes sugatan matapos mawalan ng preno ang sinasakyang truck. At lolo natagpang patay sa isang bakawan sa Pilar Sur, Suguna. Magandang gabi, narito ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Lunes, ika-29 ng Setyembre. Nagbitiw na bilang kinatawan ng Kamara de Representantes si Ako Bicol Party List Saldico ngayong araw. Ayon kay Ko, mabigat ang desisyong ito sa kanyang kalooban at hindi naging madali pero kailangan niyang gawin para sa ikabubuti ng kanyang pamilya at ng mga taong patuloy niyang pinaglilingkuran. Sa loob niya ng kanyang panunungkulan, sinikap niya na maging kakampi ng bawat Pilipino lalo na ng kanyang mga kababayang Bicolano. Sinagot din ni Ko ang mga paratang na siya ang mastermind at nag-tolerate sa last-minute insertions at sa realignment ng 2025 General Appropriation Act o 2025 GAA. Walaan niyang mga basihan ang mga akusasyong ito. Lahat umano ng items sa GAA at ang mga nakapaloob sa bicameral report ay inaprobahan sa plenary sessions at dumaan sa tamang proseso. Nilinaw din ni Ko na wala siyang naging paglabag sa Code of Conduct at Ethical Standards for Public Officials at Employees o sa Republic Act No. 6713. Anya, hindi niya kailangang magsumite ng medical certificates para makapag-file ng leave of absence. Sa katunayan umano, naaaprobahan naman ng House of Representatives ang kanyang mga unang leave at travel orders na hindi kailangang magsumite ng medical certificates. Nagpapakonsulta daw siya sa doktor noon pang kalagitnaan ng 2024 hanggang sa kasalukuyan. Siniguro din ni Ko na nagpapatuloy ang kanyang pagseserbisyo kahit na siya ay physically absent. Itinanggi rin niya na ang pagkakaroon umano nila ng kanyang pamilya ng marangyang buhay. Walaan niyang nagbago sa kanilang pamumuhay bago pa man siya pumasok sa politika. Handa rin niyang sagutin ang mga akusasyon sa kanya lalo na ni Congressman Toby Chanco sa tamang panahon at tamang forum. Sa huli, nagpasalamat si Ko sa suporta na kanyang natanggap. Sa ibang balita, mahigit 300,000 pamilya ang naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Opong sa Kabikolan nitong Biyernes. 9 na individual naman ang kumpirmadong binawian ng buhay sa Masbate ayon sa Office of Civil Defense Bicol. May report si Angeline Dagta. Pumalo na sa 339,949 na pamilya o 1,296,134 na individual ang naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Opong sa Bicol Region. Batay sa pinakahuling datos ng Office of Civil Defense o OCD Bicol, 97,126 na pamilya o 392,664 na individual mula sa 512 barangay ang naapektuhan ni Opong sa Camarines Sur. 89,681 na pamilya o 320,406 na individual mula sa 553 barangay ang naapektuhan sa Albay. 73,107 na pamilya o 291,048 na individual ang naapektuhan mula sa 519 na barangay sa Sorsogon. 41,893 na pamilya o aabot sa 150,725 na individual mula sa 454 na mga barangay ang lubhang naapektuhan sa Masbate. 32,568 na pamilya o 119,536 na individual mula sa 286 na barangay ang apektado sa Catanduanes at 5,569 na pamilya o 21,734 na individual mula sa 163 mga barangay sa Camarines Norte naman ang naitalang naapektuhan. Sa ngayon po, yung mga nasa evacuation centers ay nakadepende po ito sa ating mga local DRM officers mag-a-assess po sila kung safe na ba tayong bumalik sa ating mga tirahan. Nandiyan rin naman po ang ating mga local government units na magbigay ng tulong or assistance para po sa ating mga kababayan nasa evacuation centers together with the different federal government agencies.
Siyam katao naman mula sa lalawigan ng Masbate ang kumpirmadong binawian ng buhay dahil kay Opong. 15 ang naitalang injured. 7 rito ay mula sa Masbate at 8 mula sa Sorsogon. So ngayon po ma'am, dyan po sa Masbate may naiulat po tayo ng Sam na namatay. Ang cause po, based po sa initial information o isa po dyan sa drowning or pagkalo ng isa pong probable na inatake sa puso sa kasagsagan itong si Opong. Yung iba po ay pwedeng or either napulutan ng puno, sanga ng kahoy, o di kaya ay natamaan ng falling debris. Pero ito po lahat ay for validation pa rin ng ating management of the dead and the missing cluster na pinapangunahan po ng LLC. Umabot na rin sa 31,946,443 pesos ang naitalang halaga ng pinsala sa local infrastructure sa rehiyon habang 5,686 ang nasirang kabahayan. Yung sa report ma'am ng local infrastructure damage ay nakuha po natin sa mga lokal na gobyerno ng Masbate at sa Sorsogon. And naman sa damage houses, ito po ay pinadala rin ng mga PDRMOs but will still be subject for validation ng ating Department of Social Welfare and Development. Sa ngayon, nakapagpamahagi na rin ng 48,395,557 pesos and 80 centavos na halaga ng food and non-food packs ang DSWD, OCD at ang mga lokal na pamahalaan sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Dalawang estudyante sa Catanduanes ang sugatan matapos na mawala ng preno ang sinasakyang truck. Ihahatid umano ang mga biktima sa bayan ng Virac para sa pagbabalik ng klase ngayong araw matapos ang pananalasa ng bagyong Opong. May report si Elianzon. 22 estudyante ang sugatan matapos mawala ng preno at tumagilid ang kanilang sinasakyang 6-wheeler truck kahapon ng umaga sa barangay Millaviga, Caramoran, Catanduanes. Batay sa ulat ng Caramoran Municipal Police Station, pasado alas 7 ng umaga kahapon nang bumiyahe ang mga ito mula poblasyon sa bayan ng Caramoran patungo sa bayan ng Virac para sa pagbabalik ng klase ngayong araw. Agad namang rumisponde ang mga tauhan ng MDRRMO at isinugod ang mga biktima sa ospital habang ang 6 sa kanila ay nakatakdang sumailalim sa CT scan. Bago po doon sa naging pahig ng driver o ng truck, nawalan daw po siya ng preno habang pababa, palusot doon sa kurbadang portion ng kalsada. Medyo mabataan Panginoon po sa parehong side, medyo matarik na po. Tapos yung lubak-lubak na, nag-stoplap na yung simento. Kaya siguro nag-contribute pa doon sa pagkuha ng truck. Nagtamuri ng minor injuries ang driver at pahinante ng truck na kapwa nasa kusdiya na ng pulisya matapos malapatan ng lunas. Bago umano bumiyahe, inspeksyon pa ng mga ito ang sasakyan. Ito pong truck, ginamit po ng LGU kasi may best practice na din ng LGU. Kada tuwing may mga ganyang kalamidad na pinipick up po nila yung mga estudyante na taga-Caramoran para imbis na doon sila maabutan ng bagyo sa Virac, kinuha po nila yung mga bihinati dito sa kanya-kanyang mga bahay dito sa Caramoran, yung mga estudyante. Doon sa area, pumunta man po yung mga staff ng LGU natin. Nandun man po sila sa hospital kanina at pinasikaso na po agad-agad yung mga biktima. Muli namang nagpaalala ang otoridad na siguraduhin nasa tamang kondisyon ang mga sasakyan bago bumiyahe upang maiwasan ang disgrasya sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Elianzon. Isang lolo ang natagpo ang patay at palutang-lutang sa isang bakawan sa Pilar, Sorsogon, isang araw bago manalasa ang bagyong Opong. Posible umanong inanod ang biktima ng baha habang tumatawid sa ilog patungo sa bayan ng kanyang anak. May report si Mel Morat. Isang bangkay ng matandang lalaki ang natagpo ang palutang-lutang sa bakawan sa Sitio Bongon, Barangay Ginablan, Pilar, Sorsogon, bandang alas 5:30 ng hapon nitong Huwebes, September 25. Ayon kay Police Captain Brian Bea, ang Acting Chief of Police ng Pilar Municipal Police Station, isang residente sa nasabing lugar ang nakadiskubre sa bangkay ng biktima na kinilalang si Carito Lutino, 74 anyos, may asawa, isang magsasaka at residente ng Barangay del Rosario, parehong bayan. Base sa inisyal na investigasyon, lumalabas na patungo ang biktima sa bahay ng kanyang anak at posibleng tinangay ng baha habang tumatawid sa isang ilog sa kanilang lugar.
Base po sa statement ng kanyang anak na si Danilo, ito po ay palipat-lipat ng tirahan sa kanyang mga anak. Kaya umalis siya sa Barangay Lulusalyo papunta sa Malbog ng Pilar. So dumaan siya ng Saklangan para mas malapit, nagkukross siya ng river. Yun ang normal nitong ginagawa. Siguro ng time na yon dahil medyo maulan-ulan na, mataas ang tubig at malakas ang current ng ilog. So most probably natangay siya kaya nakarating siya doon sa lugar na Sitio Dongon Barangay Ginablan at doon na po na siya nakuha. Wala ding nakikitang foul play ang mga otoridad sa insidente. Ganun pa man, sir, nagpakanta kami ng post-mortem examination na kinandak ng forensic unit ng PSP para talaga ma-establish natin kung ano ang cause of death. So ngayon po, nag-aantay kami ng result ng post-mortem examination ng Sorsogon Provincial Forensic Unit. Nakaburol na ang biktima sa kanilang tahanan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Susunod, Top 1 Most Wanted ng Pandacan Police, arestado sa San Andres, Catanduanes. At kahalagaan ng pre-departure orientation seminar para sa mga OFW, tinalakay ng OWA Bicol. Yan at iba pa balita sa pagbabalik na Ako Bicol, Alay TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Ingat sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Hawak na ng Pandacan Police ang kanilang rank 1 most wanted person matapos na maaresto sa Catanduanes. Nahaharap ang sospek sa kasong pangahalay sa isang minor de edad sa Pandacan, Manila. May report si Danica Garcia. Hindi na nakapalagpas sa mga otoridad ang isang lalaking senior citizen matapos na arestuhin sa kanyang bahay sa Barangay Kabagsakan, San Andres, Catanduanes, alas 12:30 ng tanghali kahapon, Setyembre 28. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Neil Herona, Municipal Executive Senior Police Officer ng San Andres Municipal Police Station.
Ang sospek ay top 1 most wanted ng Pandacan Police dahil sa kasong statutory rape na nagawa nito noong nakaraang taon sa isang babaeng minor de edad sa Pandacan, Manila. Nagtatrabaho umano ang sospek bilang truck driver doon at nagtago sa kanilang bayan matapos ang nagawang kahalayan. So bali ma'am, yung mga tropa natin sa ibang unit ma'am, sila yung nagbigay ng information, yung mga kasama namin. So bali ma'am, nakometer niya yung krimen October 4, 2024. Last year ma'am. So bali po ma'am, wala pong bail recommended doon sa kaso na kinaharap niya. Yan po. No bail bond recommended po. Naging matagumpay ang nasabing operasyon dahil sa pinagsanib puwersa ng mga tauhan ng Regional Intelligence Unit Bicol at Pandacan Police Station. Para po sa akin, mag-ingat na lang po tayo para maiwasan ng ganito mga sakuna. And then kung yung mga magulang, yung mga biktima, pwede kayong makipagtulungan sa amin para maiwasan ang mga ganitong pangyayari. Sa ngayon, nasa kustudiya na ng Pandacan Police Station ang akusado para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Sa lagay ng panahon, nasa linya ng telepono si Jaime Bordales ng Pag-asa. Sir Jaime, ano po ang magiging lagay ng panahon ngayong buong linggo? At may binabantayan pa rin po ba kayong panibagong sama ng panahon? Magandang gabi sa mga tagapakinig ng Ako Bicol Online TV para po sa update sa lagay ng ating panahon. Sa ngayon, wala pa naman tayo na monitor na LPA o bagyo sa loob ng ating area of responsibility. Although may mga nakikita tayong cloud cluster sa far eastern ng Pacific Ocean, subalit sa ngayon ay patuloy pa nating inoobserbahan ito at magbibigay tayo ng mga update kung sakaling may mabuo na LPA o bagyo sa labas ng ating area of responsibility. Samantalang patuloy namang nakakaapekto ang easterlies o yung hangin na galing dito sa dagat Pasipiko sa malaking bahagi ng ating bansa kabilang na ang Bicol region. Itong easterlies ang inaasahan nating magdadala ng maalinsangang panahon at mga kalat-kalat na pag-ulan na mas mataas ang tsansa pagdating po ng hapon hanggang sa gabi. Ang agwat ng temperatura natin sa Kabicolan ay maglalaro mula 25 hanggang 30 degrees Celsius. So sa ngayon wala naman tayong nakataas na gale warning sa mga karagatan na sakop ng Kabicolan. Asahan lang ang banayad hanggang sa katamtamang pag-alo ng ating karagatan, pero pinapayuhan natin yung ating mga kababayan na gumagamit ng maliliit na sasakyang pagdagat na mag-ingat po pag nagkakaroon ng thunderstorm doon sa karagatan dahil posible po ang biglaang paglakas ng hangin at pagtaas ng alon. So yan lang po ang ating update para sa lagay ng ating panahon. Mula po dito sa Pag-asa DOST Legazpi, ako po si Jaime Bordales Jr. Magandang gabi. Salamat, Sir Jaime. Samantala, kamakailan lamang ay tinalakay ng OWA Bicol ang kahalagahan ng Pre-Departure Orientation Seminar para sa mga OFW. Layon daw ng naturang seminar na mas mapaghandaan ng mga Bicolanong OFWs ang pangingibang bansa. Narito ang buong ulat. Tinalakay kamakailan sa lungsod ng Legazpi ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol ang kahalagahan ng kanilang Pre-Departure Orientation Seminar o PDOS para sa mga migranteng manggagawang Pilipino. Ayon kay Bernard John Bonnet, ang Officer 2 ng naturang kagawaran sa rehiyon, ang PDOS ay makakatulong para mapaghandaan ng Bicolano OFWs ang pangingibang bansa. Sa ilalim ng PDOS, tinatalakay ang employment contract, health and safety, financial literacy, travel and airport procedures, at ang mga programa at serbisyong handog ng pamahalaan sa mga OFW. Binibigyan din ng PDOS ng pagkakataon ng mga OFW na mapalawak ang kaalaman ng mga ito gaya ng kung ano ang mga problema o pagsubok na maaaring harapin sa pangingibang bansa at kung paano ito matutugunan. Tinuturuan din ang mga OFW kung paano makakaangkop sa kultura at kalagayan ng bansang pupuntahan at kung paano mapaghandaan ng isang OFW ang kapakanan ng kanyang pamilyang maiiwan. Bago pa sila makapag-abroad, nakikipagtulungan tayo sa DMW, sa PNP, sa IACA. May task force sa CPO para po mag-combat itong legal recruitment ng illegal person. So, yun yung pinaka-unang natin assistance sa kanila.
Pagdidiin ni Bonet, dapat hindi lamang magsilbing requirement ang PIDO sa pag-a-abroad. Mahalagang maintindihan daw ito ng mga OFW. Bago pa man lumabas ng bansa yung OFW, sa provide na tayong programs and services. In particular, yung mga tinatawag na Pili Parts Orientation Seminar. Pagdating doon sa post, gano'n din po, nandun din ang OWA. Pag uwi sa Pilipinas, nandyan pa rin po ang OWA. Kaugnay nito, mas pinaigting din ng ahensya ang kanilang kampanya laban sa illegal recruiters, gaya ng mas mahigpit na koordinasyon sa iba't ibang local government units. Mas pinalakas din ng ahensya ang kanilang kampanya kontra sa pang-aabuso sa mga OFW. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Rose Bilista. Salamat!